Okay guys, so palabas kami sa Vista Verde. Ang next target natin ngayon ay sa City Sports. City Sports. Lala siya. Okay, gagampar. Very good. Halo din yun. And Max. Ito na yung Pandan Bridge. Dati nung may mga pasok, talagang matindi ang traffic sa daan na to. Pero ngayon, walang pasok, walang face-to-face, hindi siya ganun katindi. Welcome to Pandan Bridge. Oo. City Sports na mas malapit tayo. Oo. Nawala din sa isipan ko yung yung target agad si Marias, ha? Ay, Tres Maritas. Tres Maria. Tres Maria. Ayun ko. Kaya tapin natin, ha? Ewan ko lang, baka nagtitipid siya sa gas. O baka na umiiwas siya sa COVID. Okay lang kayo dyan? Okay lang kayo dyan, guys? Okay, go, go, go! So sa kaliwa, yan ang City Center. So dito yung school namin ng high school kami. City Center, Tabon. So papunta na sa Pandan. Saan ko dito ng Pandan? Parang naglilipat bahay ito, no? Ngayon talaga naglilipat bahay pa, no? Inango pa na ganyan? Naranasan ko rin yung ganyan? Maglilipat, no? Oo. Tapos paglilinis. Oo. At pagkalipat ko sa bago lilipatan mo. Nilinisin mo rin? Nilinisin mo na naman. Aalis mo na naman mga gamit. Oo. Pagkilimin mo kaya naman. Sinala mo natin sa designer mo. Kahit hindi ka nakapag-designer. Correct ka dyan. Okay. Ito ang daanan na to, dati pinabaha to. Pero ngayon, hindi na. Wow, hindi na pinabaha. Hindi na ganun kalalim. Kapalik? Tama, lalagay ka natin. Pogi kayuan. Ayun. Pogi kayuan. Sige pa. Sapang bato. Okay. Okay, follow the leader. So, sapang bato kami ngayon. So, converted muna namin yung ang aming kumarin. Tapos, iwan namin sa doon para meron naman ang taxi. Taxi kami. Ay, hindi na namin mga kumparin namin. Wow. Longacious. Okay. Slow down. Anong oras yung Samdi? After na po natin. Ayan, hintay na natin yung mga maglilipat ng 4. Oo. Aro? Para mas marami maglilipat sa akin. Aro? Nagkaya pa mo ako? Kaya pa mong Busoto? Itang asawa ni parang Busoto? May lakad ako mamayang alas 4. Oo, ikaw yung napakantan eh. So pagka tayo maring Busoto, may kukunin daw kami, tataan na ako namin. Magkakaperaan ba yan? Hindi ko alam. Oo, pala kapalin eh. Yan yung sayang naman. Awa. Matagin naman ka. Thank you God, ayos lang. Samji. Ay, ruko. Ay, ruko. May pinatay parang gili. Okay, stop. Okay. So, ang destination natin ay Sapang Bato. Ito tayo ng Sapang Bato, guys. Hindi mo na sa City Sports. Sana, sinabal day na yun. Change plan kami, change plan. Change plan kami yun.
that. Okay. Ang galing natin, no, par? Ang galing natin, Karo. Kasi simula high school, magkakasama tayo till now, ne? Sila ng years, ne? 23 years? 23 years? Wow. Always matatat pa rin, batch 98. Wow, yung iba. Ibang batch, wala na. Meron man, at ilang ano na lang sila. Wow, madalang na lang. Ilang na lang. Okay, we're going here. We're going... So tayo, hindi natin makakulit yung mga iba natin mga ano, iba natin mga Kabats. kabats. So sa atin naman, na nakulit nila. Oo. Bawa ako meron ako sa Facebook. Facebook na kabats natin, tapos na hindi nyo friend. Aha. Ganun natin nakikipag-table. Gano'n natin na... Kapag din natin nakikipag-table. Oh, sa Alicia. Dadaanan ko na lang yan sa susunod. Ano lang yun? Kapaya. Kapaya sa Alicia? Hindi. Dito lang siya. Kapaya lang yan, ha? So ngayon kami nasa MacArthur Highway. So pag nasa MacArthur Highway kayo, lalo na sa mga tricycle, kailangan nasa keep right. Kaya natin tayo, no? Baka dadaan sa Pateto. Oo, dito, no? Baka na-delay ang reaction, no? Yung change mind. Okay. So, ayan sila yun. Ay, kuya, kung linipat siya, ayun ko. Wala mo na. Lalanda ka na, balak sa badyaw na rin. Pare, baka may nausuhan ka sa likuran mo, pare. Baka may nausuhan ka sa likuran mo. Wala may papagreklamin sa likuran natin. Ginawa mo kaming manok. Wala na. Hindi ba? Okay. Wah. There we go. Okay. Diretso tayo. So, nasa may Lord na tayo. Shortcut tayo sa crossing. Hindi na kayang kasi paring layo. Sana, bisikan na lang. Paring Edwin Lasaron eh, hindi masyadong kaya pa na MBC. Kaya naman tayo paring layo. Catering eh. Wala na yata eh. Oo. Resort. Okay, resort. Ilayo na, udah, lor niya. Oo. Pada may pangpanglaan yan, no? Kamusta yung BP mo, pare? Yung BP mo, okay lang?
Lagi na ako nagbubulalo, nagulog ng bulalo. Very good. Yung high blood, iniiwasan ako. Yan ang maganda. Kahit anong lapit mo sa kanya, hindi ka kakapitan na. Ayaw na kumapit sa akin. Inaayawan niya ako. Baka sabihin niya sa'yo, ano mapapala ko kung paring Willie yan? Pumapala ko dito, sabi. Ang lalarata, ay. Ah, puta, sapang bato. O di na rin sinatakan? Noon na dumalang rin, pora, kay... Kaya niya pa din napasilayan. Uri na ang layon dudurot. So, nasa pangpang tayo ngayon, guys. So, ito yung pangpang public market. So, next time, papalikan ko yan. At ituturo ko kayo dyan sa looban ng Pampang Public Market. Alas yun dito ay wholesale. Okay. So, meron ding mobile bus clinic dito. So, ayan guys ha. Yung mga magpapabakuna, walk-in. O barangay by barangay. Ay, hindi sila. Happy na lata. Hindi nalayo nito. Happy na lata. So, nakikita niyo yung motor ni paring SAP 44. Ayan yung bike ni SAP 44. Oh. Alam mo, lagi ng views ni SAP 44. Sa akin, 10K yung views niya. Nationwide healing. Wow. Okay. Hindi pa kabisado nila yung mga shortcut na. Hindi pa kabisado pa rin. Lapit mga kaibigan. So, where were we? Nandito tayo ngayon sa may Pangpang. So, konting tiis lang. Makakalusot din tayo. Papunta tayo sa Timog. Tapos, Timog, Kurayan, no? Ay, hindi, sa Korean Town. Korean Town. Okay. At least medyo umulimlim na yung panahon, hindi kagaya kanina. Okay. So, yung daanan na papuntang Timog. Ito yung Arayat Boulevard. So, yes. National High School. Wow. Transportify. So, ito na, malapit na tayo sa Angeles City High School, Pangpang, saka CCA. So, dito nagaganap yung mga vaccination, ng first dose, second dose, ayan.
malapit papunta kina Melanie Sikat. Forest Park, papunta rin sa Forest Park. Buwan eh. Oo. Aha. Ng gabi, no? Okay. At umabot tayo ng 50. Parang malapit yata yung 50 par, no? Don't think so. Don't think so. Bala na, what we can do. Possible, no? Nag-consider tayo. As long as... Oo. Aha, mereka dyan. Aha. Wah. Parang sureball din yung dalawa na yun. Kasi yung bawat lakad natin, minsan sabay-sabay sila, di ba? Yung sama naman. Ay kasoy. Tingnan yung mga business rider, no? Tingnan mo, no? Wala siguro bayad dito, no? Wala naman siguro bayad dyan, no? Nasa kanya-kanya lagay. Maasenso na ito, no, Par? Maasenso na yung lugar dito. Ayan. Okay. O, kakanan tayo nito. Tataan tayo sa may friendship. So yung friendship dito halos maraming mga Koreano. So mga Koreano rito, nagpunta sila rito para magnegosyo sa Pilipinas. Nagustuhan nila yung klima ng Pilipinas. Nagustuhan din nila yung ugali ng mga Pilipino, kaya magkasundo sila. Uy, delikado yung tapo na yun. Concrete nailya pa mo. Daanan sa friendship na pinalawak. May tatlong lane. Dalawang lane na lang. Mabilis. Kaya kailangan natin sabay, guys. Bawal tayo magpapagal-bagal. Kaya kaso tayo mapagal yung tricycle. Hindi siya 4-wheel. So itong banda kaliwa rito, yan yung kantong Alunas. Pasok sa barangay Alunas. Wow. Alanganin niya kamoy kakay. Tatabi muna tayo. Hindi tayo pwede sumagot.
kaya kayo.